Amis, pagkalami sa pata, kanag kamamos. Dati lang lang yung nabita ba? Kalami niya, magandang ko sa bungtod. Huwag sa mga tao nila. Isang kinamuni, ang hindi nga mag-umus pagkahamis. Kalami at pagkabugtong niya. Grabe. Tuta na sa duwa eh. Kaya kasi nag-level mga kontra ba? Oo na, nabuhan ng tawanan. Grabe di mamatay na hero nila ni Imbil. Grabe yung mga tawanan dyan. Saura mo nuwa. So, isi yun. Uwirik na yun. Sige. Uy. Matay ang galit. Ate na matay ni galit ako silpon. Ibati. Lubat ang din inahag. Kubantay yung lubat. Ibati. Nagduwa para ako sa charger. Charge dan tak tikik. Matay na to kong hero ron. Napildi na sa kuha ni ron. Bakit yung kaki ha eh. Charge dali. Charge. Uy. Charge uy. Uy. Kanina yung charge sa dia. Sus. Bakit yan yung charger ko? Baon siguro yung charger siguro. Di ang charge niyo. Malasa biya na pildi na siguro. Pildi na sa tukod duwas. Il ron. Malasa biya ni duwa. Sus. Saan yung charger? Kubaon mo pa rin ni Chargira eh. Problema biyan. So, charger na kong cellphone. Wah, para ba di kwarta na rin kapalit ng charger. Sus, malasa biyan ni Chargira. Kubaon din ni Chargira. Bako pa ikaw nag-charge ganyan ni charge. Pumunta ni. Ito nga ito ang charge. Hinuog kalit hinuog. Tingnan biyan din yung magduha tayo din na mo charge. Problema. Asang manguha man ni Chargira na yun. Sus. Saom niya mag-charger. Huwag pa ko'y kwartaan ka palit ang bagong charger. Nagumba na niya akong charger. Sa asa ko mag-charge ni ron. Natuwa ka dito sa email. Timun. Bakit blimaha biyan sa duwa tag-email niya magkalit ang kalubat o cellphone niya. Gupaon pa yun ang charger. Lasa yung charger na kawag gamit yung charger na kahit klana ni Moy. Sus! Saom niya tani. Saan ko mag-charger niya? Asak ito rin katong silingan na mo nga. Chicks! Sigurado nga basta chicks, naam ganyan mga charger. Hindi na sila mawad ng charger. Kaya magsikir sa nagtuslo ka na cellphone. Kaya sa'yo pa mag-ungot pa charger na nila. Hadlok mo na sila malubat. At ito sa silingan niya, maghuwag mag-charger dito. Kaya rin kag-charge. Wala kong mag-charge lagi. Sa ano itong duwa nga email eh. At ito na kong mag-charge ko dito. Ay, paita yun ni makabalay tag dako-dako. Ako na ta si panglimpyo ani atong balay perti ng abuga. Kani hapit manhuman ani akong panglimpyo ron sa balay. Napay among Christmas tree. Hapit-hapit ta sa jud ni mahuman pero kinahanglan jud ni nako panindutan og maayo kay para feel ko nako ang Christmas. Sana all. Nya, karong hapon wadto ko ron sa merkado. Ako ni palitan og decoration kay kuwang pa jud ni. Nindot pa paninduton pa maayo. Nya, paningot naman siya kung maayo. Nabuhay ka po eh. Kanana ang lamig naman kay ipahuway. Singot ako maayo, manamsag ko palimpyo. Matulog sa ko kadilpyo. Ako yung palimpyo sa balay. Limpyo naman sa kain eh. Ako na lang sa ni ipahuway. Katulog na ako. Higda-higda sa ko dire kaniyot sa sala. Kaya ini, mata na ako, maligo niya. Muadto na sa good merkado aron matiwas na sa kanindot akong Christmas tree. Sana Sabi, all. Diyos kayo ang Christmas karong umaabot 2022. Ida ko ha, kay kapoy. Kanindot sa paminaw, makarelax ta ani. Mantag panglimpyo. Katong kadiyo, tuman mata. Ay, ginoo. Kanindot sa akong buko-buko, nindot kay paminawon nga nakahigda na. Saradong putahan sa mga balay sa silingan. Ayo! Nagpagsaw eh. Ya! Silingan sa laos. Kubang karaba, pitalamik, rabas gisulong. Nakasiksir. Wala siguro ilay tao, siguro desir naman siguro. Di ba ka nagpagtahan siya? Wow, pinsta na rin. Ito lang. Yan, kanina ko pa na ulit nagitan ako tapos takis naman. Sublong na kamayon na.
Hindi nga, nakita sila sa lasito nga, naghayang-hayang nga. Tapos pinasaya pang sa babo. Klaro yung kay lango-blango ba? Baka kilay tao. Siya siguro sa ulo na ito. Kanito. Amis, magkalami sa pata. Katag ko. Kamamors. Klaro kay lango-blango yung napita ba? Kalapit niya, pagkatag ko sa bugtod. Huwag siguro tao kita. Hindi sakit ang muslingan magkahamis pagkalamit pagkabugdog niya. Kinsa ka? Hindi ka! Ha? Manghumong ka na! Manghumong sa tip ka! Wala ka akong ginagawa! Akin sa ka! Sige na tayo ka! Manghumong sa tip ka! Hindi ka! Buhay ka! Buhay ka!